Tayo na sa pamilya, mga cancer walang magawa. Memes para sa lahat ng bata, dito lang sa Pipi Binasa. Kumusta niyo mga cancer? Ako nga pala si Paulo at it is the time of the month na naman. Hindi yung regla mo, mapalalaki ka man o babae, diba? Gender equality, lahat tayo dito. May regla. Lahat tayo dito tutulian. Ngayon, kung di pa halata sa intro natin, dadaanan natin lahat ng mga memes sa ating Reddit na may connection sa channel. Lumabas na yung mga comedian wannabes dyan, mga memers dyan na sobrang nakakatawa. So, simulan na natin. Dami ko sinasabi, hindi naman ako si Dante. Ang unang-una sa pampamilyang Paulol subreddit natin from Crayel. Yan ba yung sa American Psycho? Kung yan yun, I see that you're a man of culture as well. Magandang movie yan, panoorin nyo kung yan man yun. Pero yeah, ito si Dante at ito si Gulapa. Yes, ah. Doon natin papakita ating kamachohan, di ba? Mag-sleeveless ka lang, di mo na kailangan mag-gym. From at to Paulol Merch Exposed. No, papamilya channel kami. Hindi ko yan ever i-endorse. Yan ang tunay na cancer ng lipunan, yung taong yan at nope. Sunod na tayo bago tayo matokhang ng YouTube Police. Sunod. Yes, maraming salamat at nadawit mo ako sa campaign natin kalaban ng T-Series. Ito ang kalaban lang natin, 100k, di ba? Makaabot man tayo ng 100k. Huwag kong subukan. Unting kapangyarihan na lang mga cancer, abot na tayo ng 100k! Sunod. Ba't ito nilagay sa Reddit natin? Last week ko na lang umaga. Oy, si Tito Dante! Kami ng kumpare ko, nag-aayos sila ng kulungan ng aso. Hi, Tito! Siya shoutout ko nga pala si Paulo na Yes! YouTuber, vlogger po. Yeah, Tito! Dahil Yo! shoutout ko po yung isa sa Shit, nakaka-touch. na ginawa niya para sa akin. Yeah, got you. Got you, Tito. Mga guys, kaya sana Paulol, kung nanonood ka man. Yes! Kung totoo ako na-appreciate Oo naman, po yung para sa'yo, Tito. ako sa YouTube. Kaso hindi pa po ako makapag-upload, guys. Oh, Mga bakit? upload po Nangyayari? tayo, mga May pa yata. May 4 pa? yata ako. Ay, February May po. pa lang. Hindi ko lang alam kung Ba't kailan po si- ako makakaano. Sino nagre-report kay Tito Dante? Hinayo pa ka, cancer ka sa lipunan. Anong ginawa niyang mali? Sumasayaw lang siya. Gusto lang niya mag-exercise at ipakita that health is wealth. Tito Dante, sabi mo, sinong kupal na nag-report sa'yo? Sinong cancer na nag-report sa'yo, ha? I-raid namin mga cancer yan dito sa YouTube, sa spam namin. #Digonatics forever sa kung ano ma-upload ang ilabas niya. Insecure lang kayo. Galing ni Tito Dante sumayaw. Kaya Tito Dante, huwag mong pansinin yung mga basher, yung mga hater. Inggit lang sila. Hindi nila kaya ang lambot ng katawan mo at ang tamis ng iyong ngiti. Nandito kami mga cancer para sa'yo. Hindi ko pa ma-upload yung mga bagong video natin. Naka-report tayo. Hindi natin alam kung sino nag-report. Mga ano lang yan, kulang sa pansin. Hello dyan sa Gulapanatics at Digonatics. What's up, men? Kung nanonood ka lang, Paulol. With power. Yeah, love you too, Tito. Idol po kita. Mas idol kita. Kaya dyan, sasayaw kita ng pambansang ibon. Yes! Tan, tan, tan. Love you. Ingat po. Ingat din. Maraming salamat. Yes! Isa sa mga bucket list ko, ma-shoutout ni Tito Dante at nangyari na. Maraming salamat, Tito Dante. Huwag kang mag-alala, babalik din yan. At message mo lang ako sa aming page, Paulol, nasa description kung kailangan mo ng tulong sa kahit ano. Sana makasama ka dito sa aming mga video minsan at message mo lang ako. Grabe na touch ako kay Tito Dante. Ayun, medyo nasa starstruck pa ako, sandali lang. Papabayag channel. Joke lang. From ZDR King in a nice name. Magpapacheck up yung nanay mo na hater ni Paulo pero nagulat nang malaman ang pangalan ng doktor. Doktor. Paulol! Paulol, diba sabi ko sa'yo, ang mga tunay na surgeon, kailangan ulol kasi masusuka ka sa dugo at kung ano-ano. Si Dr. Hipo ang makakalaban dyan kay Dr. Paulol. Wala akong muscle, Tito Dante, so babalik ko na tong kahihiyan na braso ko. Sunod, from JSIP, go to Omegle for girls, go to Omegle for Paulol. Dapat gusto ko muna makita nila na isubscribe nila yung channel, man. Sana may video version ka niyan. Maraming salamat. Laban lang, abot tayo ng 100k, onti na lang. From Aisat Harem. At least hindi nakabukas yung Pornhub mo, diba? Wag mo ko isama dyan. And diba, importante dito, sama-sama tayo, mapasalungkot o sa talsik.
Ako sa tissue. Oh my God, araw-araw artist. Ikaw na naman, araw-araw artist. Ang galing mo na naman. Ang galing mo talaga gumawa. Maglalabas na tayo ng merch next month. At dadamihan ko to. Tsaka yung una mong ginawa. Tsaka yung mga cancel dyan. I-follow nyo na yung Shopee natin nasa description. Para once na unang-unang paglabas ko pa lang, hindi ko pa nasasabi, makabili na kayo. Kasi pag na-out of stock yan, ilang buwan ulit bago lumabas sa susunod na merch. Astig! Ano si Bolbol? Bolbol? Hindi to si Bolbol! Hindi ko makatanong kung si Bolbol doon sa likod ng ano ko. Hindi ko pa napupulot sa dahil. Kunin ko lang. Ilang linggo na si Bolbol na sa likod ng cabinet ko. Kukunin ko lang ha. The fuck? Oh, madilim dito. Kailangan ko ng lampara. Bolbol, kukunin kita dyan. Ka mag-alala. Shit, man. Ito, nakita ko na. Aray po. Kabobohan ng namo. Kung ginagawa ko para sa inyo, diba? Halos magkaroon na ako ng hemorrhage dito. Sana nagdugo eh. So, diba, mga ginagawa ko para sa yung hayop ka, bo. Tingnan mo yung fan art mo. Wow, ang ganda naman ang fan art ko. Wow, ang gwapo ko dito. Ba't ang dami natin? Orgy ba to? Sige na, doon ka na, leche. Huwag ka lang papulot sa akin na hindi ka chicks. Sige na mo. Sunod, maraming salamat, araw-araw artist. John Lloyd, nice name. You so fucking precious when you Okay. smile. Copyright, copyright, copyright. Sino yan? Hindi ako yun. Copyright, yeah, woo, copyright, copyright. Nice. Right, copyright, copyright. Moy! Sana hindi ako makapiright dun, hayop ka. From Neil1230. OGs will know. Yap, yan yun sa vlog ko. Yan yung medyo meron kakaibang story yung dalawang ano na yan eh. Yung dalawang ermitanyong crab na yan eh. Kung di nyo alam. Kaya panoorin nyo, lalagay ko dyan yung card. Pindutin nyo kung gusto nyo kung gusto nyo na onting reference. Di ako vlogger, okay? Wala kang silbing asawa. Ayoko na. Iwan na kita. From Nubulul. NANI? Yung intro kasi niyan, yung One Punch. Diba, ano yan, strategic intro ko yan para makapunta tayo sa mga weebs ng Pilipinas. From Collie Day 1795. Hoy, subscribe ka na kay Paulol. Ako maghugas ng plato. Oh my God! Isa kang tunay na bayani. Tunay kang cancer ko, hindi ko kayang gawin yan. Yung ako'y maghugas ng pinggan para may mag-subscribe. Hindi ko kaya yan. Mga bayani lang nakakagawa niyan. Napakatagal lang hindi nakakahawak ng basang pinggan to. Ayoko naghuhugas ng pinggan. Mas gusto ko pang maglinis ng alikabok or maglabas ng basura kaysa maghugas. Ayoko nababasa aking kamay, pero lang pag babae ang hawak. Papabay ng channel. Joke lang, huwag kayong magalit. Maraming salamat, diba? Sama-sama tayong lalaban, mga mandirigma. From Virtue. At gabay ng magulang ang kailangan ng mga bata. Rated SPG Teleserie Rap! Mag-aaway na kapatid pala, di na test pa mga tanga. Ang bote na magulang hanapin sa Maynila. Mahirap dun sa mayaman, nandiyan sa CEO. Pustahan, may kasalan yan. Kasi yaman. Sukot! Bubungguan ng biglaan. Kunyari mo na. Mga fangirls natin yan. Grabe kayo, meron tayong 10% na babae na nanonood sa channel, ha? Ayon sa aking analytics. Kaya yung mga fangirls ko talaga yan. Hindi yan edited, that is 100% true. Basta mga Digonatics, mga Gulapanatics dyan. Marami tayong chicks, di ba? Maraming salamat. Wow, from Ivan Joshua. Maraming salamat sa para naka-marijuana na art dito. Pag humitit ako, titignan ko ulit. Huwag mong subukan. Parang pinagpahid mo to na ano. Pinagpahid mo ba to ng sahig? Turbolol. Pero maraming salamat sa effort mo. Ay, importante may monetize symbol tayo dyan. At buti na lang walang kulay. Hindi ko malalaman kung demonetize ano. Hindi. From Kurwanasa. Yes, maraming salamat, diba? Alam na this. Pampamilyang channel, hindi ko yung ginaya, okay? Ito lang talaga ni Mocha Frappuccino yung pinaka-offensive na magiging title. Please, huwag nyo ako copyright. Sunod! From Batang Child, nice name. Nakasuot ba ako ng judge nun? Hindi yan nakakisalamin. Fake news yan, hindi yan nakakisalamin. Ang salamin ko mas square. Pero maraming salamat. From Sleeping Marlons. Ba't to naka not safe for work? What the No! No, papabilang channel tayo. Pero ang ganda. Meron na humahabol kay araw-araw artist. Anong ginagawa ko sa kanya? YouTube ba yung tinitira ko sa likod?
No! Hindi ko lang paano ko ito haharangan. Please, YouTube Police, okay? Cartoon animation lang to. Naglalaro lang kami ng YouTube dito ng ang tawag doon, yung tumatalon sa likod. Hook, yung baka, ang tanda ko na siya, hindi ko na maalala yung tawag. Hukbong baka. Basta yung tumatalon sa likod, tas pataas ang pataas, okay? Yes, araw-araw nating papasiyahin sa likod ang YouTube. Kaya YouTube Police, please, nandito lang naman kami para mahalin kayo galing sa likod. Maraming salamat sa fan art po. Ito ata una-una ko nga hindi pampamilya fan art. As in literal na hindi siya pampamilya. From Damda. Yan, saktong-sakto, di ba? Araw-araw na lang binibigyan nyo ako ng rason para magalit ang YouTube sa akin. So please itigil. Hawak kamay tayo dito na hindi mapunta sa mga polis ng YouTube. Sunod! Wow! Nasa kabilang ano na tayo, parte ng Pilipinas. Unless asin yan, sarsyadong galunggong. Hopefully hindi asin yung ginawa mo. At maraming salamat. From J. Bautista, di ba? Andito tayo sa kabila. Ano yan? Pumatay ka ba ng raccoon? Ano yan? Daga ba yan? Nakasabit na yan? Maraming salamat, Jay. At nakakatuwa hanggang sa kabilang parte ng mundo, nakakapagpasaya tayo, nakakapagkalat ng cancer. From Sighart Ross. Paulol bago. Kung sino ba yung eskwelahan, hindi ko nakasalanan kung ano mang ka-cancer na matutunan nila sa akin na ine-ensure ko na bibilis ang mga pag-aaral nyo. Kung may teacher man kayo dyan, sana maggawa kayo ng quiz at yung makaka-perfect dyan, ha? May libre kayong all expense paid na makapunta sa bahay ko. Kaya gusto kayong quiz na dapat over 1,000, ha? Maraming salamat, Damdam. Huwag mo nang paalala sa akin. Oh, yeah! Ay, hindi ko alam kung pinapagalitan kayo ngayon ng teacher nyo. Hindi ko nakasalanan pag napagalitan kayo ng mga teachers sa pinagkagawa nyo katarantaduhan. Pero maraming salamat sa effort nyo. Mel Penguin, maraming salamat sa pinadala mo. From 10 mga daliri, mga namumuong pagmamahalan. Ako ba yan? Love wins, diba? Mapalalaki, babae, bading, tomboy, butik, ibaboy yung gusto nyo. Basta nanonood kayo sa channel natin, pare-pareho lang tayong cancer dito. Sunod! From Nel Sheeran. Hoy, papabayad channel tayo. Buray mo yan. Hindi yan pwede, pero maraming salamat. Road to 100k subs. Pindutin niyo utong bell. Maraming salamat. Konti na lang, di ba? Sa lahat ng dako ng mga eskwelahan sa Pilipinas, ilagay nyo subscribe to Paulol. Pag binura ng mga teacher nyo at pinagalitan kayo, dinagdagan kayo ng mga test at pinahirapan kayo sa mga quizzes nyo at pinauwi kayo ng mas late, ay hindi ko nakasalanan yun, di ba? Siyempre sa gera, kailangan mayroong masakripisyo at hindi dapat ako yun. so maraming salamat. From Lourdecos, petition na gumawa si Paul ng Yep, marapit na. Basta sa 100k, maglalabas tayo ng green screen challenge. Ipunin nyo lang yung creativity nyo, mga cancer. From Otaku man. Budget ball. Ball, mas ko dito, hayop ka. Tingnan natin kung pwede natin siyang itapat dyan. Diba? Oh, may panlaban na. May panlaban na dyan sa fan art mo, di ba? Kung siya galit, ito masaya. Ito na siya pag malapit na kami maubusan ng pera kasi ayaw nyo manood ng ads. Kung di mamanood kayo, ads na de-demonetize yung channel sa mga bastos nyo. Di pampamilya, alam nyo naman na dapat pampamilya tayong channel dito. Okay, bumalik ka na sa lungga mo, hayop ka. Ay, na mo rin. Sunod! From Pigpan. Yung nag-print ka na sarili mo siya dahil sa kakanser mo. Di ko muna nilagay yung ina dahil sa church ko yan unang sinunod. Okay lang, di ba? Ayaw nun dadasal lang kanila. Bakit ka nagkaganyan? Ilagay mo na yung balitang ina. Ano ba yan? Kumpletuhin mo na yung ina. Kung kakanser ka na lang, take one for the team, ha? Pag binasbasan ka, ayaw mo nun nabasbasan ka ng onting holy water, nakaligo ka ng onte. Pero maraming salamat at pag-plug mo ng channel natin. Doon natatapos sa ating pampamilyang Paulol subreddit ng mga entries nyo. Maraming salamat. Sobrang gagaling talaga. Maraming salamat ulit sa'yo, Tito Dante Gulapa. Huwag nyo tayo like, share sa mga cancer nyo, wannabe friends, mga Digonatics, Gulapanatics, wannabe nyong friends para umabot na tayo ng 100k bago matapos ang taon. Siyempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Paulol! Para sa'yo to, Tito Dante! Ang isipan Sascience o Agham Sineskwela, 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 hey!